Ngayong araw po, tuturuan ko po kayo kung paano maibalik sa normal, kung paano maibalik sa normal yung ganitong klaseng problema ng ating doorknob. So ito po, kahit susian nyo po to, itong pinakalock nya ay hindi na po bumabalik sa normal. So ang nangyayari po, kapag ilinlock nyo po to, kapag sinarado nyo po yan, nakalock pa rin. So gagamit talaga kayo ng susi. Pero kahit susian nyo yan, mananatili po siyang nakalubog. So yan po ang problema niyan. So lagi na po siyang nakalock. So yan. So nakalock po siya, no? Ang problema niyan kasi kung maiwanan nyo yung susi dito sa loob ng CR, paglabas nyo, pag sarado nyo ng pinto, ay malalak na po siya. So magkakaroon po kayo ng napakalaking problema. So ang technique po dito ay kailangan lang po nating i-exercise to. Gawa na ito ay nag-stack up lang. So gagawin nyo, i-press nyo ng steady, pababa, press nyo lang po siya, tapos ikot-ikot lang po. 1, 2, subukan po nating i-release, ayaw pa rin. Press ulit, 1, ayan, lumabas na po siya. So pag inikot nyo, saka nyo siya i-release. Ayan. So ayan, lumabas na po siya. Ayan. So solve na po yung problema natin. Ayan. Ayan. So okay na po siya. Ayan. Lumabas na po. So ganun lang po kadali ang gagawin nyo. So di nyo po kailangan bumili ng doorknob, kasi ang iba kasi akala nila sira na, kaya bumibili na agad ng bago. So ganun lang po yan. So ayan, okay na po siya. So sana po ay may natutunan kayo sa video ko. At muli po, maraming salamat po. At don't forget to like and subscribe, and hit na rin po ang bell button para updated po kayo sa mga latest video ko. Salamat!